Sa ulo ng mga nagbabagang balita, dating Team Lakay member Edward the Landslide for Layang, eksklusibong sinagot ang paghiwalay nito sa Team Lakay. Bayanihan bumuhos sa ikatlong araw ng clearing operation sa palengke ng Baguio. Kauna-unahang bamboo textile hub sa Cordillera itatayo sa Abra. Mga Mangaldenyo nakisaya sa Kalutan Eddalan ng Pindang Festival. At makukulay na flower arrangements bida sa isang pasyalan sa Baguio City. Bagamanam, Amyanan, Aluzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Ipinamalas ng iba't ibang mga grupo ang pagmamalasakit at bayanihan sa ikatlong araw ng clearing operation sa nasunog na parte ng palengke ng Baguio. Pagtatayo ng relocation site para sa mga nasunugang vendors, umarangkada na. Para sa update sa report, narito si Charles Limon. Balik muli sa pagtitinda ng isda ang tinderang si Glory 4 na araw matapos madamay sa sunog noong Sabado ang kanyang pwesto. Bagamat unti-unti na siyang nakakabangon, ramdam pa rin niya ang epekto ng sunog sa kanyang kabuhayan. Medyo nahirapan po kami sir ngayon kasi nalipat kami, nawawala yung mga suki namin. Medyo matumal sa dito sa likod anak ko, sa likod din namin dito rin. Sa tapat din namin sa likod. Sa gilid muna ng Block 3 siya nagtinda kasamang iba pang mga nasunugang vendors. Pero nangako naman sa kanila ang pamahalang lungsod na maibabalik ang kanilang mga pwesto. Paspas itrabaho da, baka 1 week, after 1 week makakabalik din kami. Mas masaya po kami ngayon pag minamadali para makabalik naman kami sa dati. Kanina, imbes na mga baril, mga martilyo, pako at lagari ang hawak ng higit 30 pulis ng Baguio City Police Office. Tulong daw nila ito para sa pagbangon ng palengke. Starting Monday at saka Tuesday more on sa clean up drive talaga tayo. So ngayon po, yung mga 30 personnel natin no, na skilled in carpentry, sila po yung nakadeploy dyan para tumulong po doon sa pagkumpuni doon sa temporary and then kung ano pang pwedeng maitulong nila doon sa paggawa ng ating mga kasamahan from the Cebu also. Katuwang sila ng City Engineering Office at ng City Building and Architecture Office sa pagtatayo ng relocation site sa mga nasunugang vendor. About 1,640. We're looking at 1,640 stalls. Pero dahil hindi pa matiyak ang structural integrity ng Block 3 at Block 4, posibleng limitado lang ang bilang ng mga vendors na makakabalik sa kanilang orihinal na pwesto. Ang plano natin ay tayo natin within the vicinity of the market. Dagdag pa dito ang kawalan ng 25-ton na crane para matanggal ang mga bumagsak na poste at bubong ng palengke. Kaya upang mapabilis pa ang pagbangon ng palengke, nag-ambag-ambag ang mga pulis ng BCPO ng kaunting halaga. At pinangungunahan po ng ating City Director na si Police Colonel Francisco Bulwayan Jr. yung fundraising challenge para sa Bangon Palengke. Ito nga po yung ating kapulisan sa Baguio at saka non-uniform personnel, voluntary na magbibigay po ng tulong in cash. Kung ilan man ang maiipon doon, yun po yung ito-turn over natin na from the BCPO family. Isa sa mga nagbigay dito si Police Staff Sergeant Paak.
Maganda rin po yung initiative ng aming opisina, sir. Kahit di namin maiwan ang aming trabaho, sa puso po galing na magbigay kami ng yung sa ambag-ambag namin. Ang isang religious group naman nagbigay ng merienda para sa mga volunteers. Po, we are from the Members Church of God International, MCGI po. Mari, nandito po kami sa awat tulong po ng Diyos dahil bali sa mga kasamang volunteers din po at sa paniniwala din po ng pagsasama-sama po namin sa organisasyon po na ito na ang paggawa po ng mabuti ay hindi po pumupili. Kaya kahit anong relihiyon, kahit anumang kulay, mapababae, mapalalaki, sa anumang bagay po na nagkakaiba-iba po tayo, ang paggawa ng mabuti ay hindi po pagpili. Labis naman ang pasasalamat ng pamalang lungsod sa bayanihan at pagmamalasakit sa pagbangon ng palengke. Maganda nga yung reaction ng community. May maraming nagbibigay ng donations, construction materials, food, drinks, dami. Overwhelming ang city government of Baguio. Bukas naman ang mga ahensya ng pamalang lungsod sa karagdagang donasyon o tulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Itatayo na ang kauna-unahang bamboo textile hub ng Cordillera sa probinsya ng Abra. Malaking tulong daw ito sa industriya ng kawayan ng probinsya. Magbabalita Jose Robert Inventor. Kilala ang Abra sa mga produktong gawa sa kawayan. Katunayan, sa tuwing sasapit ang buwan ng Marso, ipinagdiriwang nila ang Abranyang Kawayan Festival. Kaya upang mapalakas pa ang bamboo industry sa probinsya, pinirmahan na ng Department of Science and Technology at Abra State Institute of Sciences and Technology ang isang Memorandum of Agreement. Ito'y sa pagtatayo ng isang innovation hub sa pagproseso ng kawayan upang gawin itong sinulid. Ilan sa mga produkto nito ay treated bamboo fibers, open bamboo fibers at blended bamboo fibers. Ang mga ito maaaring gamiting materyales sa paggawa ng kasuotan, kagamitan at iba pa na maaaring pagkakitaan. Malaki din ang hatid nitong oportunidad sa probinsya. Ito rin ang magiging kauna-unahang Bamboo Textile Fiber Innovation Hub sa buong Cordillera Region. Nakatakda itong itayo sa Abra State Institute of Sciences and Technology Main Campus sa bayan ng Lagangila. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang mga tagpo sa katatapos lamang na Kalutan Eddalan ng Pindang Festival sa Mangaldan. Narito ang kwento. Umingay ang mga kalye ng Mangaldan, Pangasinan noong nakaraang Sabado sa selebrasyon ng Pindang Festival 2023. Nabalot ng mabangong usok mula sa mga iniihaw na tapa at iba pang putahe ang bayan para sa kanilang Kalutan Eddalan. 500 mga ihawan ang inihilera sa daan. Enjoy naman ang mga residente at bisita sa mga kaganapan na sinabayan pa ng malakas na tugtugan. Ang iba'y napapaindak habang ang ilan naman ay masayang nagsasalo-salo sa kanya-kanyang lamesa. Pagsapit ng dilim, nakisaya rin ang lahat sa tugtugin ng iba't ibang mga banda. Sa datos ng Public Order and Safety Office ng bayan, humigit kumulang 20,000 ang nakisaya sa selebrasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, dating Team Lakay member Edward the Landslide Folayang, eksklusibong sinagot ang paghiwalay nito sa Team Lakay. Yan at iba pang mga balita, abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines.
Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. Isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa POW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nabulabog ang mundo ng social media noong nakaraang linggo sa Facebook post ni Edward de Landslide Folayang na desisyong humiwalay na sa Team Lakay. Narito ang report. Team Lakay, isa sa pinakakilalang grupo sa larangan ng mixed martial arts. Sa kanilang mga gym, hinubog at patuloy na hinuhubog ang mga kampyon ng MMA. Gaya na lamang ni Edward de Landslide Folayang na sa loob ng 16 na taon kasama ang Team Lakay ay nakapag-uwi na ng 22 panalo. Siya ay hinirang na 2x1 lightweight world champion. Pero noon lamang nakaraang linggo, inihayag niya sa kanyang Facebook page ang desisyong humiwalay na sa grupo. Respeto sa mga desisyon ng mga atleta natin, and I'm very proud and happy sa mga naabot nila sa career nila. Meron yung mga time na parang bumaling sa isip ko in the past, pero hindi ko in-entertain kasi syempre for me talaga intact yung grupo. Ayaw kong maging ako yung dahilan kung bakit magkahiwa-hiwalay. Talagang na-assess ko lang talaga na this is siguro ay pinag-pray ko din talaga na I think this is the right time for me to make this decision to make my own path. Maganda na rin for me para na rin ma-establish ko yung sarili kong brand. Tumatanda na raw kasi ang atleta at kailangan nang gumawa ng sariling pangalan sa karera. Maluha-luha namang inihayag ng Team Lakay coach na si Mark Sangyao ang suporta sa desisyon ni Folayang. Hindi naman mawawala. Malulungkot tayo kasi, pero nung nag-usap kami, hindi ibig sabihin pag mag-meet pa rin kami sa labas, magkakaibigan. We're brothers here. Mamiss lang natin dito siguro yung laging magkakasama kami sa team. Nung athlete pa ako, kami yung laging naghahag sa grappling, sa wrestling. Ayon kay Sangyao, wala naman daw naging problema sa loob ng grupo na siyang pinagmulan ng desisyon ng kampyon.
Kinumpirma rin ito ni Folayang. Inaantay ko yung kung ano man yun. Kasi yun yung reason nila sa akin. Mag-venture muna sila. So ayaw kong mag-speculate kung meron man silang nasabi. Sila na ang bahalang magsabi ng reasons nila. Oo. Ako sasagutin ko lang. But for now, yun yung nasabi nilang reason sa akin. Mag-venture sila. Wala namang masyadong conflict or something na alitan. Talagang kailangan kong gawin din talaga to kasi syempre at the end of the day anong tawag nito? At the end of the day, yun yung best na decision mo for yourself. Kasunod ng pag-alis ni Folayang ang paghiwalay rin sa grupo ng 3 pang kampyon ng team na sina Honorio The Rock Banario, Joshua The Passion Pasio at Kevin The Silencer Belingon. Paglilinaw ni Folayang, hindi sama-samang plinano ng 4 ang pag-alis. Clearly told them na whatever decision na gagawin nyo, hindi dahil sa influence ka ng ibang tao or binulungan ka ng ibang tao, kundi yun ang tingin yung nararapat nyong gawin for your own self. Kasi kayo din naman ang magre-reap ng consequences ng decision na ginawa nyo ngayon. Mensahe ni Coach Sangyaw sa 4. Wish you good luck sa inyong mga gustong career or venture na pupuntahan nyo. Andito lang ako sa gym and oval. As kung saan nyo ako nakita, andun lang ako. Sa ngayon, patuloy ang pag-iensayo ng mga natitira at bagong atleta ng Team Lakay at ganun din si Edward Folayang. Mananatili pa rin naman daw ang kapatiran kahit magkakahiwalay nilang tatahakin ang kanya-kanyang karera sa MMA. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagdiwang naman sa Bauco Mountain Province ang Bagnas de Bauco. Ang ilang tagpo silipin kay Jose Robert Inventor. Buhay na buhay ang mayamang kultura ng Bauco Mountain Province noong ika-10 ng Marso sa Municipal Open Gym ng Abatan. Nagsama-sama kasi ang 8 cluster na binubuo ng iba't ibang barangay ng bayan sa isang cultural show. Bawat kalahok nagpakitang gilas ng angking galing sa pagsayaw sa saliw ng gong at musika. Hindi nagpahuli dito ang Cluster 6 na binubuo ng Barangay Tapapan, Lusab at Mabaay. Suot ang kanilang mga tradisyonal na kasuotan, ipinamalas nila ang payak na pamumuhay ng bayan. Bida rin sa kanilang cultural presentation ang pangunahing ikinabubuhay ng mga residente. Ang Cluster 4 naman, ibinida ang kanilang tradisyonal na sayaw. Ang nasabing Cultural Festival Show ay parte ng ika-17 taong anibersaryo ng Bagnas de Bauco. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Sa ating mga buyers ng lupa o mga realtors, subdivision developers, palagi niyong namimit ang term lease pendants. Ano ba ang ibig sabihin ng lease pendants? Ito ay isang Latin term, which means may pending na kaso. Ano ang purpose ng lease pendants? Ang lease pendants fina-file for the purpose of warning all persons that the title to a certain property is under litigation. At pag nakita nyo may lease pendants and you continue to purchase the same, you may be in danger of being bound by an adverse decision. In other words, alam mo nang may lease pendants, binili mo, you take the risk kasi baka matalo nung napagbilhan mo and you take the risk of losing the property that you bought. So it is not only a notice to persons but a notice to the entire world na merong problema ang isang lupa na iyong binibili. However, hindi siya forever. Ito lang ang kaso na may limitation because a lease pendants encumbrance in a title may be removed by order of the court
kung ito ay makikita ng korte na pangharas lang siya or nagiging abusive yung term of the lis pendens o kaya baseless yung suit na final covering the land in question. No, under yung ating Section 14, Rule 13 of our Rules on Civil Procedure, ang notice of lis pendens may be removed by either the court or the Register of Deeds upon petition of the person affected, meaning yung title holder. At pag may pakita niya yung there is no valid action filed by the plaintiff against the defendant, or it is abusive, or it is for the purpose of molesting or harassing the parties, then it can be ordered removed. Ito ay basis din ay ang Presidential Decree 1529. Yung Section 77 dito, sabi niya, bago pa man magkaroon ng judgment doon sa pending litigation, a lis pendens may be cancelled upon order of the court that the purpose of the lis pendens is only to molest the adverse party. No? Pag yun nga, pang-harass lang itong lis pendens na ito, o kaya pang-blackmail, pang-extort, then it can be removed under the provisions of PD 1529. Susunod, makukulay na flower arrangements bida sa isang pasyalan sa Baguio City. Ang detalye abangan. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Kahit tapos na ang selebrasyon ng Panagbanga Flower Festival, patuloy pa rin namang ibinibida ang ilang flower arrangement sa Ililica Artist Water Hall. Magbabalik sa report, Charles Limon. Kilalang floral artist sa Baguio City si Paulite dahil sa iba't ibang ideya at disenyo nito sa paggawa ng bouquet. Dahil dito, gusto niyang ipakilala pa sa lungsod ang sining ng flower arrangement. Kaya idinaan niya ito sa isang floral structure competition and exhibit na tinawag na Bulakna. Sineselebrate po natin yung Bulakna every 14th of the year. So, para sa ngayon, itinitle namin Alay Kay Bulakna 2023. So, nagkaroon kami ng competition ng mga artists na tenant dito sa Ililica Artist Village. Tema ng kompetisyon ay The Magical Nature. Sinalihan ito ng mga local artists ng Ililica Artist Watering Hole at ng iba pang mga artists ng lungsod. Aabot sa 11 entries ang nagpaligsahan. Bawat entry ay may iba't ibang disenyo gaya nito na korteng barko na hango mula sa installation art ni Kidlat Tahimik. Ang iba naman, gumawa ng installation art gamit ang bulaklak. Ang entry namang ito, gumamit ng Rika, isang estilo ng ikebana na sining ng flower arrangement sa bansang Japan. Actually, ma-promote and then ma-support din ang ating mga grower, and then as a City of Flowers tayo, so talagang Baguio is throughout the year ang City of Flowers. So kailangan na nagkakaroon kami ng as a floral designer, as a floral dito sa Baguio. Gusto ko magkaroon talaga ng throughout the year na about flowers.
Pero hinirang na overall champion ang entry nila Janice. Disenyo nila hango mula sa ibong Adarna. Inspiration from nature. So we have birds surrounded sa surroundings natin. So pag naririnig natin yung birds na chirping or parang music sa atin. So yun yung inspiration. Laking tulong daw ito, hindi lang sa turismo, kundi sa kabuhayan din ng mga artist. It's more of awareness, of appreciation of arts here in Ililikha, and at the same time, it's collaborate with the business we have. Parang ma-show naman namin yung creativity and artistic and resourcefulness, and then yung craftsmanship ng bawat isa at bawat ano. Yung team, napaka-importante yung team at nag-i-enjoy sila. Magtatagal ang exhibit hanggang sa ika-21 ng Marso sa Ililikha Artist Watering Hole. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.